Good morning! Happy Sunday, people! Wala pa akong lipstick. It's 11:25 ng umaga. Alis lang kami. Tatapusin namin yung grocery shopping, guys, na may mga bagay-bagay kaming hindi nabili kahapon kasi naiwan namin yung lista. Pero konti lang naman. Kailangan namin ng mushroom para sa dinner tonight. Gusto ni Dan yung pork chop na may mushroom. And then, kailangan ko din ng glass, yung pang-wipe ng glass sa shower. Good morning. I'm tired. You okay, babe? Punta kami sa birthday party ng pamangkin ni Dan mamaya. Pero mamaya pa yun. What time does the birthday? 12. Do you like your tea, babe? It tastes like water. That's good. Yeah. With honey. With honey. Nilagyan namin siya ng honey, yung bigay ng kliyente niya na honey. Masarap yun. In fairness. Let's go? Yeah, let's go. It'll be quick. Alright. Oh, babe. Let's not forget the list this time. Iwan niya sana. Ang taong to. Nakapag-ready na ako't lahat. Pupunta kasi sana kami sa Asian shop. Parang mawawala na kami ng time kasi malayo yung Asian shop sa amin, guys. Bili kasi sana kami ng hotdog at saka pork belly. Kasi kailangan ko ng hotdog para spaghetti. Kaya lang sabi ko, baka maubusan na tayo ng time. 8:12, punta tayo dun sa ano. Nagising kasi ako. Nagising kami maaga, 9 siguro. Pero, hindi bumangon agad-agad. Siguro bumangon na ako malapit na mag-10, naligo. I was taking my time as well. So yun, hindi masyadong ano. So sabi ko, kulang yung time natin. Anyway, punta lang tayo ng shops. Si Dan na lang bahala dun sa pork belly at saka sa hotdog kapag na lang ano, magawi siya dun sa area na yun. Ito yung gift natin para sa pamangkin ni Danny boy. Narap ko yun kagabi. Tapos nilagay niya dyan para hindi makalimutan. Don't worry about the alarm, babe. We will be quick anyway, my love. Sana okay lang tong outfit ko, uy, sa weather ngayon. Kasi malamig siya. We need mushroom. You want that one? Take that one. Yeah, sige. You want me to get the good ones, babe. Okay, you hold it. How many do you think? Wait. It's for chop suey, isn't it? So No, it's not for chop suey. For... It's for the pork chop tonight. Okay. Yeah. You can have mushroom on yours? Yeah, I love mushroom. I'll do 6 or 7, 8. I'll do 6. 6 big ones. Alright, cool. That'll do. Minced beef. That's it. Guys, kagagaling nga namin ng Kmart. My gosh, we were not expecting that. Kasi kahapon di ba pumunta kami doon and may mga naka-display na mga Easter stuff and hindi naman siya ganun karami kahapon. Today ang dami. Tapos 50 cents lahat. Napunta lang kami ng Kmart kasi galing kami Kohl's, di ba? Kasi hindi namin nakita yung hinahanap ko na glass wiper. Hindi ko pa din siya nakita sa Kmart. Last na namin to nakuha kasi pagkapasok mo yung display ng mga Easter stuff nandun. Anyway, we got this, saseparate ko yung haul ng Kmart kasi nandun sa likod, ang laki ng bag. But we got this kasi lilinisin daw ni Dan yung windows namin sa kitchen. So ito, meron siyang spray bottle, tsaka meron siyang pang-wipe dito, and then nandito yung pang glass talaga. I'm still looking for like ito lang talaga. Meron sila sa Kmart, isa na lang natira, pink. Kaya lang madumi. Kaya siguro walang bumibili nun kasi madumi na. $2 lang sana yun. Alala, ba ang plastic natin? Ito $6. Pero gagamitin naman siya sa Dan. And then sa Kohl's, konti lang yung binili namin, guys. I got this kasi nung naglinis ako nung namin, stove top, merong nagsabi na ito daw na brand ang makakalinis nun, makakatanggal nun. So ito yung Jif lemon yung kinuha ko. Mura lang to, $3 lang ata to. And then we got minced beef, yung nakalimutan namin kahapon. Then
picked up this bread. Para daw, like, if gusto niya mag-egg in a hole. And then, mushroom. Yun lang, yung from Coles. Mamaya, ipapakita ko sa inyo yung mga chocolate galing Kmart. Mamaya na yun. Oh my gosh. Sumakit yung ulo ko dun na. Pakita ko sa inyo yung mga nabili namin, guys. My gosh, ang dami. Ito lahat ha, 50 cents lahat. Well, except for these. So, unahin ko na lang to. Bumili lang kami ng dalawang wrapping paper para sa mga umaabot na mga birthday. Happy birthday wrapping paper. $2 each yun. Pero itong lahat, as in, itong malaking bag na to, 50 cents isa. 50 cents. So, we paid like around 13 something dollars for everything. Okay. So, ito, hindi ko alam kung magkano to originally. Walang presyo. Pero look at that. Tatlo na lang ata natira. Kinuha ni Dan lahat. Dino siya na chocolate, guys. And mag-e-expire siya matagal pa. Pero hindi to makakaabot ng Pilipinas kasi ibibigay to ni Dan. Nagtitingin-tingin kasi ako na ilalagay ko sa box. So, we got 3 of those. See? Ang mura na lang yan, ha? And because hindi nga kami nakapag-Easter dito, and ngayong araw na to yung first time namin makikita yung mga bata. Kasi nung Easter, umalis din kasi sila, nagpunta din sila ng Thailand. So, yung kambal ni Dan at saka yung pamilya niya nag-Thailand kasama nung pamilya ng kuya niya. So, sila, nag-Thailand sila, guys. So, I think nag-celebrate sila ng Easter ng konti doon sa Thailand. Pero, na-miss namin yung Easter na kasama yung mga bata. So, ibibigay ito ni Dan sa mga bata. Hindi ko alam kung kanino. Pero those are the dinos. And then we saw this as well. We got 2 of the... Sino ba to? Is this Iron Man? Yeah. Avengers. Okay, yes. 50 cents lang to, guys. Meron na siya chocolate egg and then may mug ka na after. So yan, 50 cents each. I'm just gonna segregate everything, babe, so you can see it clearly. Sure. Not sure. Yeah. And then we have 2 of the frozen ones. See? Meron din dito para kay Baby V, Aliyah, Holly, tsaka Baby Mark. Hindi pa natin alam kung saan. Pero yeah, we got 2 of those as well. And then, oh no, actually, we got 3. That's there for the girls. 3? Oh, okay. So, ito yung para kay Aliyah, Baby V, at saka kay Holly? Yeah. Oh, yep. Okay, cool. And then, marami kaming biniling ganito. This is the Pavlova berry egg. I think we got, no, actually, dalawang ganito. And matagal pa siya mag-expire, guys. Ito, sa October pa siya mag-expire. Pero ibibigay na kasi namin to sa mga pamangkin ni Dan. So, yan. Ubusan na din kasi marami din bumibili talaga. Just imagine, 50 cents. Galing to mga... How much do you think this was originally? 4 or 5 bucks. See, $4 or $5. Tas 50 cents na lang siya. And hindi naman siya kasi pa-expire na. It's just because wala na, hindi na Easter. Kaya nila sinisale. 50 cents. And then we got this one as well. Chocolate indulgence milk and white chocolate egg. Yan. So, meron siyang pagganap sa ilalim. 50 cents for that. And then we got ilan? 1, 2, 3, 6. 6 of these. It's a good. 6 of these. Yan. Ito yung candy pop. Popping candy. 6. 50 cents. So, ito ha. $3 lang to lahat. Malalaki na tong chocolate na to. Ang daming ganito. Kaya lang, hindi namin, like, inubos lahat. Naisip ko sana iba-box ko. Sabi ni Dan, parang hindi naman worth it na ilagay to sa box kasi makaka-accumulate talaga siya ng space. So sabi ko, oo nga naman, tama. Mas marami pang malalagay sa box na mas, mas maganda pa siguro. Pero, kumuha pa din ako ng para sa balikbayan box, guys. Pero maliliit. So I got these Easter chocolate bar. Kumuha ako ng
10 nito. Ito lang kasi yung nakita ko na hindi ganun ka-bulky at saka parang hindi masisira siguro sa box ba. Kasi ito, napaka-bulky naman niya. Maganda sana to. And yung expiration date kasi din ito is December pa. So, I'm pretty sure the box will arrive before December. So, I got 10 of these. Yan. Para sa box. Ito lang yung para sa box. The rest, ibibigay sa mga pamangkin ni Dan at saka sa mga anak ng mga friends ko or friends namin. Alright, so that's it. We paid only $13 for everything. $13 lang. Yung iba kasi binayaran ko sa self-checkout. Kaya lang, nung nakita ni Kuya na yung cart namin punong-puno ng mga Easter stuff, sabi niya kailangan ako yung mag-scan kasi it might not scan as 50 cents. So, kailangan tumulong ni Kuya. Grabe ang busy dun. Kasi halos lahat ng tao, merong mga Easter na items sa cart nila. Parang kailangan pang lagyan ng like specific code ng mga staff ba para mag-scan siya as 50. So, yun. No, sobrang busy ni Kuya. So, punta na kami sa party, guys. Hindi ko alam kung tama tong suot-suot ko do. I think I'm just gonna wear a blazer. So, it's not like too big. We're heading to the park now, guys. So, yung party pala, it's not naman like birthday party, pero yung birthday ganap is gagawin sa park. And what does your cousin do every year for this, babe? Spits. What's that? Cooks meat on the spit. Oh, Like your parang the pigs. lechon. Yeah. Ganun yung ginagawa niya, guys, every year. Yung pinsan niya. And it's so good. Right, babe? Yeah, it's awesome. Yeah, sarap. Hindi nga nag-breakfast si Dan eh, just for this, because he knows that he will eat a lot. I want to eat a lot. Lagay balay malab! Yeah, and siya mismo, yung nagaganon, yung naglilitsyon. It's not the whole pig, isn't it, babe? I think he does beef. I think he's going to do like a lamb and chicken, maybe. Okay. So, lamb, chicken. Oh my gosh, my battery is dying. Of course it is. Okay. See you guys later. Last update ko, nandito ako sa car. Papunta kami sa bahay ng kambal niya, guys. So, tapos na yung birthday party. Hindi ako nag-vlog doon. Hindi ko dinala yung camera ko. Lobat din kasi. Manunood yung ano niya, yung kambal niya at saka yung asawa niya nung Avengers. The Avengers? Avengers. The Avengers. Manunood sila ng The Avengers. I think I've been pronouncing it wrong this whole time. Avengers. Parang Avengers. Tanga. The Avengers? Avengers. Avengers. Anyway, it was so funny kasi when was that? Friday, nag-text si Neil sa kanya. Sabi ni Neil, gusto mo ba manood ng Ender's Game? Is that what he said? Ender's Game or End's Game? Ender's Game. Ender's Game. And sabi niya sa akin, sabi ni Neil, gusto mo ba daw manood? Gusto ba natin manood ng Ender's Game? Wala akong kalam-alam sa mga ganyan, guys. Hindi ako fan ng mga, hindi naman sa hindi fan, pero wala. Hindi ako nakapanood ni isa ng, how do you say it again? The Avengers. Avengers. Di ba walang kalam-alam talaga? So sabi ko, ano ba yan? Sinearch ko. Kasi kung maganda naman yung movie, di sabi ko, sige, sasama tayo. Search ko, Ender's Game. Yung sinearch ko. Hindi ko alam na same pala yung dalawang yun. Sinearch ko, sabi ko, bakit sila manood ito sa sine? Ang tagal na, parang 2013 ata yung movie na nakita ko nung ni YouTube ko. Sabi ko, hindi ako manood ito. Uy, pangit naman to. Sabi ko. Nakita ko kasi, kapag mga ganyan kasi sci-fi, hindi ako mahilig manood sa mga ganyan. Kaya sabi ni Dan, Raz is really not into this kind of movies. You're into the Avengers anyway, either. Sorry? You don't want to see the Avengers either. No, I don't want to see the Avengers either. But, I didn't know that it was the Avengers. Yeah. Anyway, yeah. Walang alam. Malapit na kami, guys, sa bahay nila, guys. Magbe-babysit kami ng mga bata. Actually, hindi naman namin kailangan pumunta doon. Kasi nandun naman yung mama at saka yung stepdad ni Dan. Babysitting the kids. Pero, because like, you know, malapit lang kami and wala naman kaming ganap, sabi ko, punta na din tayo para maka-hangout natin sila. Oh my God. Maka-hangout talaga. Umalis na sila. They're gone, babe? They're gone. Dito na kami. Doon sila ng Game of Thrones. What are you watching? Which Game of Thrones? He's watching this. How good is your phone case? May paano? Yan yung nabili namin sa eBay. Footy. Yan yan.
Yeah, that's fancy. Gawin niya kami ng kape. You're on camera, Mum. You're on camera. Quick, say something funny. Dinner time! Yum! That's yum! What do you have there, Eli? Pizza? And chips? Nice! Go sit properly. It's okay. That's a cute pizza, Kara. It is, yeah. It's a bike. Show me back. Nice. Found the screw. Found the screw. Goes in. Other Top of side. that. Yeah. But there's another piece missing somewhere. I think it goes in between. Yeah. Yeah. Nah. It's cracked anyway. That looks really good, babe. Nakalibre na naman kami ng dinner, oh, di ba? Magpo-pork chop sana ako ngayon, kaya lang wala. Andito kami. Do pork chops tomorrow, babe? Yeah, we'll do it tomorrow. Tomorrow I won't be home until around about 6:30. Got an appointment at 5 o'clock. Okay, yep. Perfect. Much better. There you go. I'll have some. Edges, babe? Yep, the edges. Thank you. Eli, be careful. I heard the sound of the thunder, and I heard the most sirens I've ever heard. I know where it is. That's a good watermelon. It's very sweet. It is, isn't it? Yeah. Bahay na kami, guys. Kanina pa actually, nag-edit lang ako ng thumbnail para sa video tonight. And, gosh, kailangan ko pa pala yung gawin yan. I-put away muna natin yung dishes. And then, wait, put away ko muna to. Sabihin ko sana kung mag-skincare na ako, pero maya na. Okay, totoo na talaga to. Skincare na talaga tayo. I've been trying a lot of new skincare products, guys. Kasi my skin though. Like, nung pumunta ako ng Pilipinas, sobrang, ang dami kong butlig-butlig. Noon, para sa akin, hindi naman sensitive yung skin ko. Pero, for the past siguro a month or two, napapansin ko na konting kibot lang, ang dami kong butlig-butlig. So, parang sabi ko, sensitive na? Feeling ko sensitive na yung skin ko, guys. Konting kibot lang, nagkakabutlig ako. Nung nagpunta ako ng Pilipinas, di ba, sobrang daming butlig-butlig ng mukha ko. Like, around my nose, and then, konti sa forehead. Hindi siya ganun ka-obvious sa camera. Kasi, ngayon hindi na siya ganun kadami. I'm pretty sure it's because of the new skincare na I've been using. I will do a whole separate video sa mga bagong skincare na I'm using lately, guys. Nung nagpunta ako ng Pilipinas, sobrang konting skincare products lang nadala ko kasi halos lahat ng laman ng luggage ko, mga pasalubong, diba? Yun yung prioritize ko. Ayun, nagka-butlig-butlig ako doon. Pagkadating ko dito sa Australia, binalik ko yung lumang skincare routine ko. Like, yung kompleto ba, hindi yung bitin. Kasi nga, kulang ako ng skincare sa Pilipinas. So, pagbalik ko ng Australia, kinumpleto ko ulit yung skincare. Like, yung mask ko, like, 3 to 4 times a week. Like, binabalik ko siya. And okay na siya. Pagpunta ng Japan, doon na naman. Hindi siya ganun kadami. Pero, nag-try ako ng Albion, yung skincare ni Manay. Now, it works for Manay. Like, yung skin ni Manay ang ganda. Bibili na sana ako ng skin conditioner kasi gustong-gusto ni Manay. Tapos, nag-alangan ako. Tapos, sabi ng babae, sample ka muna. So, binigyan niya ako ng sample. And, yung plano ko is gamitin ko yung sample while we were in Japan. Tapos, kung kapag nagustuhan ko siya, bibilhin ko siya. Paggamit ko ng Albion na sample, guys, yung skin conditioner at saka yung set, kasi meron siyang step 1, step 2, step 3 na mga skincare, sobrang daming butlig kinabukasan. So, sabi ko, hala, dahil sa Albion, kasi yun lang yung ginamit ko na iba sa skincare ko. Kasi I brought with me yung mga normal na skincare ko eh. Hindi ko na binitin yung
yung mga skincare ko. So yun, nag-ano siya, dami kong bootleg, like umabot dito, tapos merong konti ito. So sabi ko, yun lang yung skincare product na naiba. Kasi inano ko talaga, ineliminate ko lahat ng skincare na gamit ko usually, and pinalitan ko nung set ng Albion. Kasi inisip ko kapag nag-work to, bibilihin ko sa Japan. Kasi mas mura sa Japan kaysa online, diba? And hindi siya nag-work. So yun, iniwan ko siya dun kasi nung nakita ko ng daming bootleg, sabi ko, my gosh, baka maging pimple. Tapos ang dami niya kasi. Hindi siya masyadong obvious sa camera, pero actually, meron pang natirang konti. Sa certain lighting makikita, yan. See? Meron. Nung kinabukasan talaga, after ko ginamit yung Albion, ano siya guys, malalaki siyang bootleg. Hindi siya ganito ka-flat. Hindi pa siya ganito ka-flat. Pero now, wala na siya masyado eh. Pero yeah. So ngayon, sabi ko seryosoin ko na talaga tong skincare ko. Kasi konting kibot lang. Nag-aano na talaga siya doon. Nagbubutlig-butlig siya. Anyway, I've been loving the stuff that I've been using lately. Like, I'll mention one kasi, this is so good, my gosh. I used this last night. This is the best mask I've used so far. Though I haven't used really a lot of mask, yung mga ganitong klaseng mask. Kasi ito yung klaseng mask na clay mask. Nung nag-start ako na sobrang hectic nung life ko, hindi na ako gumagamit ng clay mask kasi kailangan mo pa ilagay, mag-wait ng 10 to 15 minutes tapos mag-rinse. And I just didn't have time to do that. Pero I started using it last night and my skin felt really good. As in, sobrang smooth. Even kinabukasan, ang ganda. It's just hassle lang talaga siya kasi kailangan mong mag-rinse, pero I love this. And now, sabi ko talaga, I will spend more time sa skincare ko. This smells really good as well. Sa lahat ng clay mask na nagamit ko, which is not a lot. Maybe I've used mga 4-5 different brands of clay mask. Ito yung pinakamabango and pinakamagandang resulta sa skin ko. Lalo na ngayon na marami siyang mga troubles na nangyayari. Yeah, this is so good. This is the Skin and Lab Dr. Pore Tightening. I've used this once pa lang ha. So, hindi ko pa alam kung ano yung magiging resulta niya long term. But yeah, so far, first time I've used it, so good. So good talaga. Anyway, magsi-skincare na ako. The contacts that I'm using today is different pala. Hindi ito yung contacts na nabili ko sa Don Quixote. Ito yung from TTDI. Hindi ko na maalala kung anong shade. Kasi kapag tinanggal ko na siya sa packaging, nilalagay ko na siya sa mga contact lenses case ko. And hindi ko na maalala. Ito yung medyo malaki. Tingnan nyo, ang konti na lang natira na puti ng mata ko. Kasi medyo malaki to. I think this is 14.5. And because hindi naman kasi dark yung border, this is what I'm talking about. Hindi dark yung border. So, hindi siya ganun ka, like, contacts tingnan. Ayoko talaga nung dark na border kasi parang, basta, para sa akin lang naman. Kapag tinitingnan ko siya sa ibang tao, I feel like sobrang ganda nila tingnan. Pero para sa akin, it's too much. Anyway, magsi-skincare lang ako, guys. Yun na yung vlog, guys. Thank you so much for watching. I hope you guys enjoyed. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Good night. Si Dan, tumawag sa akin. Are you right, Dad? Parang tinitest niya yung bagong phone niya sa car. Kinoconnect niya sa car.